Akin to, akin to. Akin to. Ayaw. Huwag mo patayin, huwag mo patayin. Akin yan. Akin to. Akin to, akin to, akin to. No. Akin to. No. Mayaman ako, mayaman. No. Mayaman ako, mayaman. Yon mga dwarf! Maligayang pagbabalik dito sa aming munting channel at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ng notification bell. So may gagawin tayong pasabog ngayon mga dwarf. Panoorin nyo ang video. Happy New Year po. Pangkain lang, pangkain. Kawawa kasi ako. Saday ka, sir. Taga Maynila, na-lockdown ako dito. Na-lockdown ako dito, matagal na. Wala akong makain. Kilala kong kaliskis mo, oy. Dito na lang ako. Wow, ganda nito. Kanino to, kuya? Hindi to sa'yo? Ganda na. Ganda. Ma'am, ganda, ma'am. Ganda. Hindi ka yan, sir. Palit ka, Ana. Oh, bukas. May pira ako dito. May ibo ako dito, ma'am. Baka gusto mong bilhin ibo. Pili ka pa. Ang pera. Meron ka namang pera. Ito, oh, ibo. Oh. Wow! Ano ka nasisira, ulo? Ito, maganda, no? Mahal din to. Mahal. Pwede, hiramin, ma'am. Hiramin. Ito. Hindi. Hindi. May anting-anting ako, oh. Hindi yun magalit. May anting-anting ako. Ayan, no? Ayan, anting nga. Galing sa lolo ko ito. Yung lolo kong bakla. Ano ka, bakla? Hindi, ganda, no? Nasaan may-ari? Baka na dyan sa loob. Baka manager. Baka manager, no? Ang ganda mo po. Ang ganda mo po. Sila mga pangit, oh. Hindi pansin sa akin. Pangit. Ayan, oh. Nakahilo. Pangit yan. Subukan ko lang to. Yeah. Ganda. Wow. Ate, may susi. May susi. Oh, andar, oh. Andar. Andar, oh, andar. Pwede hiram? Pwede hiram? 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 Piso. Yung piso. Piso lang. Pagkain, gutom na, gutom. Piso lang. Wala. Ano lang dito, pan? Wala pulis. Wala pulis. Lagi na pulis. Oh. Salamat. Rastaman, yo!
Rastaman. What you gonna do with a big butt? Iso. Uy, mayaman na ako. Uy, yes. Yes, motor. Ganda nito. Ito ang pangarap ko na motor. Tuloy! Ganda. Ganda ng motor. Motor oh. Woo! Yehey! Yehey! Woo! Akin to, akin to. Akin to. Ayaw! Huwag mo patayin, huwag mo patayin. Akin yan. Akin to. Akin to, akin to, akin to. No, no, no. Akin to. No, Mayaman ako, mayaman. no, no. Mayaman ako, mayaman. Lagi. Ayaw! Asa Mayaman. mo yan, nga? Mayaman ako. Mayaman ako, sir. Mayaman ako, sir. Mayaman. Ayaw, ayaw. Mayaman. Ayaw. Mayaman ako, sir. Mayaman. Ang tagiyana. Wala maya. Akin to. Kanina ko. Bye. Akin na to. Ganda mo. Ganda mo. Ganda ko yan, oh. Ganda. Bawasan natin ang hangin. Ay, wala palang ano to. Huwag magalit, kuya. Huwag magalit. Wala. Ito oh. Jesus yan. Jesus. Jesus. Jesus yan. Jesus yan. Gusto mo drive? Gusto mo drive nito? Ano to oh? Ganda no? Yohohon mga ka-dwarf! Maraming salamat sa panonood naming video. So grabe talaga tong prank na to. First time talaga na kadrive ng mountain bike. Ang ganda nun. So shout out sa mga lahat ng solid supporters natin. So comment lang kayo sa video na to kung gusto niyo mapa-shout out sa susunod na video. At may nais lang akong ipapakilala sa inyo mga ka-dwarf. Isa po silang mga master ng pitikers dito sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ayan, dito si Papa Eds, may-ari ng mountain bike. So, shout out pala team Papa Eds with TV. Ito yung Facebook page niya, paki-follow na lang. Yes po. Sukha
One Click Pitik. Yun! So, shout out One Click Pitik at saka One Click Pitik TV. Yun. Ito po yung Facebook page niya. Ay, may shout out pa pala. May pahabol. Shoutout pala sa sa Team Papa Eds with ATV, Kambut Shop, Simdich Photography and Pitiknis Prikitik. Please follow the FB page. Yes, ayun. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang. Bye-bye.